Welcome to Safety Mindset. Ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng presentation or training materials para sa mga tao nyo using AI in just few minutes. Napakabilis. But first, you have to download the application or use the website. Makikita mo yung link dun sa comment section below or scan mo yung code na inilagay ko dito sa video na to. Watch and enjoy.